So, ayan mga kabatak, tingnan natin yung aking mga ipapabagahe. Siyempre, yung sabon. Kasi mahalaga yan. Ito, nakagawian na ng mga Pilipino ang magpapagahe. Kung ano-ano na lang. Meron pa doon kay Habi na included pa yung kalahati, halos nandoon. Yan ang Kuya Cardo namin, naghahakot na. Galing-galingan mo Kuya Cardo ha. Ingatan mo yung 100k yan, cost 100k. Isang taon ko yung inipo, nakala mo. Wala na akong energy. Ay hindi. Box, ban. I told you to bring pick up. What is this Kuya Cardo? Ang sinasabi ko yung ano Kuya Cardo, may place pa? Isa pang box? Kulang pa yung box natin? Hindi ko nakita yung dami no. Pagod na naman si Kabatak. Mawawala ang pampadulas yung cheesecake ni Kuya Cardo. Be, may nalaglag yata doong delata. Sa loob na nabog. Baka gumulong kasi sa sulok. Ito pa. It will close, be? Front na nga lang. Yeah, good at the front, brother, no? Yung itong tape, ayan. Oh. Tapos, ito pagkain. Ito sa'yo to, tawid. Ito yung sinasabi ko sa'yo, oo. Ito yung cheesecake. Bulong. Ano na, okay na? Tama sa amin, kakain. Bibila ko ng load, ha? Ayan, sa sobrang gutom ni Kuya Cardo, nagyaya ng pagkain. Where is the parking, Kuya Cardo? Take care ha. Baya, take care. Baya. Thank you for dropping me back. Thank you po. Here only. Thank you. Ingat.
sir, kailangan? May order ba niyan, sir?